nasa comfort zone talaga. Okay, para huwag na maingo, dito na lang ako sa bahay. Okay, para maging mabait na pari ako, sa altar na lang ako. O, yung gospel na lang ako usapan natin, ha? Hindi ko na ba magiging ng president, hindi ko na ba magiging ng politiko, hindi na lang tayo. Magdasal, pakabapin. I could do that. You could do that. Dito na lang tayo. Magdalaw. Parang nangyayari. Tukso is not having options. Tukso is not having the courage to choose. Gusto ko ng Panginoon niya, ginagala tayo sa disyerto at inakayaan ng tukso. Gusto ng Panginoon hanggang saan ang katapatan natin? Hanggang saan ang kaya natin? Hanggang saan pwede tayo magtigis? Hanggang saan kaya natin? Hanggang saan kaya natin tumayo? Hanggang saan tayo pwede malintigan? Hanggang saan tayo pwede tumayo pa sa katotohanan? At doon lang po natin makikilala ang sarili natin. Doon lang tayo makakakita ng kahulugan. Doon lang natin makikita at makakatagpo ang Panginoon Diyos. Through the desert and through temptations, we decide. Kung hindi po tayo nag-decision sa buhay natin, hanggang ngayon, bata tayo. Kung hanggang ngayon gusto natin sa safe side, hanggang ngayon po ay musmos tayo, walang kabuang-buang. Through the desert and through temptations, the Lord asks us to decide. Hanggang saan? Hanggang saan ay natin hanggang saan pwede tayo? Hanggang saan ang tapang natin? Hanggang saan ang pananampalataya natin? Hanggang saan ang tiwala natin sa Diyos? That is what tukso is all. That is why it was the Spirit who led Jesus into the desert to be tested. Amen? Amen. Noon po ang college ako, college ba ko noon? May isa akong paboritong kanta ulit. Yung kasinigan ko, ano ito? Sabi ko, moments by moment, the choices we make depends on the chances we take. Ang buhay po natin, hindi sa mga moments when we have decided and depended sa mga chances that we take. Kung hindi po kayo mahilig sa kanta, siguro po mahilig kayo sa poesya. Isa po sa mga paborito ng poets ay si Robert Frost. And maybe you know some of the poems of Robert Frost, the more famous poem. Two roads diverged in a yellow moon, and so I could not travel both. I took one, ibig sabihin ng decision siya, namili siya sa disyerto ng buhay. I took one, the less traveled by. The common travel by is, kung takay ka, kagaling ka, pinakababa, safe ka lang. I took one, the less traveled by, and that has made the difference. May isa po pong magandang poem si Robert Frost, sabi niya, the woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. I have to go through the desert of life. We have to make choices. We have to make stand. Miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Tandaan mo ngayon, please remember this. Ang buhay ko ay hindi sa mga tukso. Ang buhay ay hindi sa mga tagumpay o sawihan. Ang buhay ko ay hindi sa mga paghihirap. Hindi tungkol sa mga pagtitiis po natin. Hindi po. Hindi ito ang pangalaman ng buhay. Ang buhay ay hindi sa mga paghihirap na dinadanas natin. Ang buhay ay hindi sa mga pagsubok na dumami sa atin. Ang buhay ay hindi sa pagmamahal ng mga anak natin. Hindi sa mga katapatan ng kaibigan natin. Hindi sa pag-ibig at pagkatagay ng Diyos sa atin.
And we will experience those by making choices in the lessons